O naghahanap pa rin kayo ng solusyon para sa inyong clogged ears? Siguro marami na kayong na-search dito sa YouTube pero ito lang yung specific na channel na dedicated to treat your hearing needs. What's up guys, welcome back to another episode of Earflix, ang channel dedicated to create hearing awareness through the use of information about the ears, how your hearing aids work, how your hearing implants work, at syempre practical application ng mga habilitation and rehabilitation techniques na makakatulong sa inyo makadinig uli at para maintindihan palalo kung anong nangyayari sa inyong mga tenga. Para dun sa mga bago sa channel na to, my name is Sir Eros, isa akong clinical audiologist na based here sa Singapore. Kaya natin ginagawa ang Earflix is to create a community of hearing awareness advocate sa bansang Pilipinas. Kaya kung ready na kayong maging advocate, please hit that subscribe button and notification bell. And let's begin our show. As a verbal disclaimer nga pala para sa ating episode for today, itong mga home exercises, itong mga home remedies na to ay kailangan bago natin sila gawin is we do it with care, okay? Kasi una sa lahat, hindi naman natin alam kung anong current status o anong nangyayari sa inyong mga tenga. Okay, so marahil itong episode na to napanood nyo na nung nakaraan sa ating mga iba pang mga episode. Kaya lang natin siya inuulit is para ma-ingrain sa inyo na before doing anything drastic about your ears, always remember na ang the best way is to seek medical attention right away. Okay? Kasi the more na gumagawa kayo ng home remedy na hindi kayo sure, okay, the more na lalagay sa alanganin ang inyong mga tenga. Okay? Again, disclaimer, home remedy, YouTube, it's not a good mix. Okay? So, do these exercises with precaution and care. Alright, so para maintindihan pa natin kung ano nangyayari sa tenga natin pag nagkakaroon tayo ng clog sensation, mas mainam na talakayin natin ang ating parts ng ating tenga, okay, para mas lalo nating maintindihan kung anong nangyayari. Okay, so yung ating tenga, kadalasan meron siyang ang kanyang parts ay ang mga sumusunod. Meron tayong tinatawag na outer ear, middle ear, at inner ear. So kung nakikita nyo tong tubo na to, yung tubo na yan ang tinatawag nating eustachian tube. Okay? So yung eustachian tube kadalasan nasisira siya o nawawala yung function niya pag tayo ay nagkakaroon ng viral attack, pag nagkakaroon tayo ng sinusitis, pag tayo ay nagkakaroon ng allergy, pag merong sudden change ng pressure tulad ng biglang pagtaas o pagbaba ng floors. For example, sumakay tayo ng elevator, yung matulin na elevator biglang taas, yun, nagkakaroon tayo ng experience na ganun. Lalo na pag pababa rin tayo sa under a body of water. For example, nag-swimming kayo, medyo mabilis yung pagbaba nyo sa tubig, okay, sumisid kayo, yun, magkakaroon kayo ng pressure imbalance. Okay, o pwede rin na dahil for example meron kayong sipon tapos bigla kayong sumakay kayo ng eroplano, kadalasan nagkakaroon ng malfunction yung ating eustachian tube. Okay, so in this kind of scenario, ang ating mga susunod na papakita sa inyo ay ang iba't ibang mga exercises na po pwede natin gawin para kahit papaano mapalambot natin o matanggal natin yung cause ng pag malfunction nung tinatawag nating eustachian tube. Now, yung mga exercises na po pwede natin gawin is as follows. First,
pwede kayong maglagay ng hot compress sa likod ng inyong tenga, okay, para mapabuka yung ating eustachian tube. If it doesn't work, pwede kayong pwede nyong gawin uminom kayo ng ng tubig para ma-flush out pababa yung ating blockage sa ating eustachian tube. Kung hindi uubra yon, pwede kayong humikab. Okay, pag humihikab kayo, kasi gumagalaw yung ating eustachian tube pag tayo humihikab din. Now, for pressure exercises, pwede tayong gumawa ng Toynbee. Yung Toynbee is sasarado nyo yung ilong nyo para magkakaroon ng harang doon sa pressure sa tubo. At gagawin natin, lulunok tayo ngayon. Okay. Siyempre, yung Toynbee may kabaliktaran siya. Yung kabaliktaran nun ay ang tinatawag nating Valsalva maneuver. Ang gagawin naman nun is pinch uli natin yung ilong natin at iihip tayo ngayon sa ating baga papunta sa ating ilong para mapuwersa palabas yung ating yung kung ano man yung nakaharang sa inyong eustachian tube. Okay. Kung hindi uubra tong mga exercises na to, doon na tayo maggagamit ng mga over-the-counter medicines sa ating butika. Ito ay yung mga decongestant para magamot yung ating sipon. At syempre, yung tinatawag nating mga anti-allergy na mga gamot. Kasi minsan kung stuffy or meron kayong rhinitis or merong pagtutubig yung ilong nyo, pwede rin kayo magkaroon ng clog sensation. Okay? Kung yung mga exercises na to ay hindi gumana sa inyo, ang aking maisasuggest is please do consult your ENT. Kasi pwedeng bigyan kayo ng antibiotics or pwede kayo mag-undergo ng simple surgery na kung saan nilalagyan kayo ng grommets or bubutasan ng bahagya, yung tinatawag nating eardrum, para ma-equalize yung pressure sa loob ng tenga at sa labas ng tenga. Okay? Para sa mga hearing care needs, please do look for your audiologist. And for your medical needs, please see your ENT. As our gentle reminder, this is home remedy, okay, na na-search nyo lang sa YouTube. Siyempre, dapat maging maingat kayo sa paggawa na itong mga to dahil at the end of the day, yung ating mga tenga is a very sensitive organ. Okay? Pag na-damage nyo yung ating inner ear o yung ating nerve, siyempre wala nang way para maibalik natin to, okay, sa kanyang normal na function. Okay? Again, this is Sir Ero saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yon? By hitting that subscribe button and notification bell. And see you in our next video. Until then, see you soon. God bless. Bye.